Programang ingkay pakangigan, kadakitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Taon? Hindi nga ro den drugyan, papagayam. Dito yung pakasalitaan, ipagayam tayo yung June, pakasalitaan, idi kalman laeng nga pakasalitaan, ako na ito yung sagudayan nga ro tisura, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi kasta taon itiragsak ko kabota kalpasan ti inem nga bulan may nga semestre manunemi apanagaram ko kini at nagana kini kata nagana kini lani talo no may nga semestre manunemi ti panagaram ko kini lani idi aklunen nan ti panagayat orek na palagtung ako ng yes! Sabay pa nangarakop ko kenkwan. Inadamo kita ket manong naimi gamata. At umat kami tika duwabi. Ay para kanya ket kasla dududwakam lang. Orek gulagol iti impilit ko manong naimi nga niya sa dagtirupa kitirupa na ket iti mo na udaway nga naamalak nga nananam ko dagiti big na. Jun, nakalalis to ka. Ala! Ito eh. Diyan kami mas balat tiraksak ko lani. Kamu dyanan na. Let's celebrate. Kasano ko pa nag-celebrate ta? Nalpasan ti klase na. Oh, maudin na ito yung semestre. Agraduar tanton. Mabalinin. Mabalinan ti. Mabalinan na garamit ti anak. Luko-luko ka mo. Kakaklod ko lang panagayat mo. Sa mo kat ibaga nga. Garawat ang anak. Oy, sa akong tuloy pa ay da ito'y oy. Lumalpas ti kasar. Ngayon ti kayat ko dyan. Abaman nga makapagturupos ta. Nagtrabaho daw within 2 years. Kalpasan na sundot na nagkalaysata. Diyan kahit namin nga mapain ni mama. Isudakin ni papa. Ni papa. Ni Chong kurak ko ma. Ano nga Chong? Hindi pala ubingak. Nga naulila akong diama. Kaya ba't na may kaduhang asawa ni mamang ko. Ti father ko. Kaya so ita di awawagag ti Chong. Nga, iso ti kang runang nagpabasa kanya siyempre. So ti breadwinner. Kaya mo sa ako natin mo? Ada. Kaya habagrador na pa lang ti elementarya. Ada palit high school. Babae lalaki. Babae nga padak. Iso ni Gina. Kaya chika, makapagturupos ka na planon. Kaya gurno nga, sa tandog kasar. Awan ti pagbasaem nga kapsat mo. Just in case. Ada, ang kayamat ni mama. Ada mat sang kapasit nga negosyo ni mama. Kabaylan nanto nga tamad nga pagbasaen ni ading ko. Talo ka mga kakapsat. Siya tinauna. Sumarunobat ni Laila. Ken may sabi babae. Ni Fritzy. Siya klang lalaki. Kumusta ka ba papang mo? Abay. Nabalo mo't tininanang ko. Ni mamang ko. Agpatpato ta. Nabalo mo't tinanang ko. Nabalo mo't tinanang mo. Ngayon saan nga nag-asawa pa ni mother ko? Ngayon ni mother mo, saan nag-asawa? Sa tagayang. Naawis ko manong nemi nilani nga nang celebrar dahil nga panangaklon na kaniyak. Takalpasan nga nalpas ti klase mi dahil nga malem manong nemi. Inayaba ko ni Suna
Sa ako napan sinakayanan manon na iti motorsiklok. Ang lumubungkan. Pamananta. Tulunag sa balay. Ipakada mo ka dagiti parents mo. Ni mama mo, stepfather mo. Update ta. Celebraran tati. Panangaklon mo ganyan. Kaya pamananta ka ron. Sika. Kayat mo. Igit ti bay. Wano igit ti kanayan. Beach resort. Wano river resort. Ori na tuilatan. Basta kadwa ka. Kinawad na gusto mong pasama ka na ta. Kano ta nga gawin? Nagpatigat at 9 o'clock. 9? Wala tao magklase ng bigat. Sige, itawag ko ngarot ka ni mama. Ibaga maladawak nga gawin. Makaiskorak lagi din ako nagtinakam kumano. Dadi magas kami iti may isa nga convenience store kahit nagala kami kanagiti kayat mingalain sa Ramsam. Inlibas ko ba tinangala ti arak mano. Empalite. Wait, empalite. Maditag beer ang kamamartek eh. Empalite manong name. Dati may isang litro. Opo. Adong si Cheres tinalak manong name at magusgustuhan na. Kaya makananon kami ni may isang beach resort manong name may isang cottage nga adan iti siled tinopaan mi. Wine open. Ngimad pa nakasilid na. Tapnog balin nga close cottage. Nangina manong name niya okay. Itiruar. Dito'y kami nga nagmerienda. Dito'y kami nga nagpulutan. Dito'y kami nga iminom. Ala, June. Diyan ka mo nga dagayam ang tugot. Ginatag mo nga arak. Kaya saan ka ba't pilitan na mo kahit uminom? Baka mabarteg ka, kaya nag-drive ka. Motorsiklo mat nga ron. Di, nag-uberneta. Anya? Alas 9, timbaga, 9 to 10, itimbaga ka panagawid ko. Hindi, maawatan na kanto ni mawag mo. Ibagam to ang ingawid na ka. Kabutawan ti mangitulod ken ka. Uno di mangitulod kumaken ka ket nabarte ken. Di umiyang kalayangan. Naloko ka, amukla ko ma. Awan ti magdanagam sweetheart. Di ka man kakaiso ng alas sem, dito naggraduar tanto. Ito naggraduar tanto. Kasano sa anak pa naggraduar kaya masigaw ka. Di mo itulog-tulog. Gusto ko mga jak itulog. Bayam. Orita, adalat itugtugot ko nga kondom. Siguro ararabidem ka nagdi sa bali nga nobya wala. May kamanuak. Nobya mo sa bali. Ha? Siksik ka lang. Abi nga, adreserbang nga kondom nga magbagam. Ar-arak lang yung wallet ko. Just in case ko na. Iso nga kas pagarigan, adama masamak ka na ta ita. Ako pagdanagam. Tanaka-kondoma. Naka-first base ako, manong. Dato langin, langlanganan at talaga nga mayat, manong. Kahit naman siguro nga may experience, di makipag-sex. When? Nang runa, manong, na imikit na pilit kong iminom. Abang amin kayo, uminom ka, nagsagor. Abang ka na imas, nga na imas, damo. Yung madam-dama, ipidwam, mayatin. Kadi, alaman? Okay daman. Dita. Mayat matin. Okay na. Mo nang imas na tipulutan ta. Magustok dito yung ginatang mo. Karabukob. Karabukob ti manok. Amin sa nga partes ti manokan kita. Mawaling kanin. Pati dot-dot. Malako pa yan. Pagkurikor, di ba? O na pagpunas. Diyala kuko na ti ang mabalinin. Diya kuko. Pati sipit. Ada pa yun. Ala, uminom ka pa eh. Tumawag ka pa. Manong nemi idimariknan nila ni ti inom na.
kumarkarab asen manong. Sana ibaga anadagaang ket kahit nakanuntiag digos. Inikat na manon name iti t-shirt na katilangin bra tinabati. Sana imbaban ti pantalon na manon name katilangin panty na tinabati. Oy, pamanam, inagdigos. Agura ka. Aon to't pagsukatamon At agin tugot mo nga panty, bram, mamagaigton Di pala kami ikatan. Hala, ora tarabi matan. Nagatumpel at awan. Awan nga talaga. Alas sumra ka rin tao nagtekatam. Tamno, ano tumalapantim no? Dado tuwalya. Danala ka tuwalya. Pagbalabal mo pa lang tabagim. Sa into no, adakan dyan before nga tumapog ka, ikatam dyan ikatam ti tuwalyam, sa tumapog. Di mayat? Kasi, muti mga rin. Iti sumrek manong nemi ti uneg. Sinarunok ko na hananadlaw. Idi tanaykat ng tibrana. Kendi pantina manong nemi. Alain na kuman ti tuwalyang ibalabal nang imigkawid ko ti tuwalya. Nakikito, John, alam mo tinata tuwalya, ibarabat ko na alam, nakita mo. Baba mo. Anak ko. Manong nanya pa nga rin, bakit nakita ko nagpintas ti supog di ito mga mansanas na manong. Tayo ti baba, manong nemi. Nakarasrasay ti kaladaan. Makita mo lang tang lumablabasit. Kimapo manong. Inarakop ko manong nemi sa ko inamalan di kiti lips na, John, kabayatan manon ni minutut-nutek na ginibibig na kastawan ni mati panang masahik, panang pisil-pisil ko, panang ramas-ramas ko na giniduwa nga mansanas idi barukong naman nung natangkang nagmayat, virgin na talaga. John, inagkatitingid naman ng name sa tipuon ti barukong nakalpasan na kinagat-kagat kong John, John, ipay dahon man ng name kat matangak bata na masarutarapak yung kuwan. Kat kastaw na yung manong name ti panang karam-karam, panang kagat-kagat, panang kirap-kirap ko karag ito duwaman sanas. Kastaw na yung ti asog na manong name masaktan man ngam na imas ti sakit na. Gagang nga virgin manong name di kiti baru adda ti barukong. Sa nagdakiwas met manong name tidakulap ko iti baba ket pudno tinakita nga narasay pailaeng kalidaan sinapol ko di bugto nga pernas ket pinirit-pirit ko. John, sa ako sinukit-sukit ti ruangan ti kuweba manong name. Pinatas ko manong name nga sulus-sukunan ti ruangan ngam sana kabaylan ti ramay ko napangkukit nga pinagkapagkalan manong name sa ko impababa ti ulok ket ne ti dilak manong name ti nang kuri-kuri ti ruangan kastawarin ti panakakikin. John. Oin manong nemi nakapapaod itang panang romansak kanilani. Sa di mo may bayag manong nemi amuna batan nga tuladen tinaramid ko. Tapi natas kumat nga siyak takim baba manong nemi kitrima bawisuna. Hinagkaragkan namat ti barokong kumanong nga kinagat-kagat namat manong nemi ti basit aman sana kung ano man sinita. Lani. Glaing ka. Yung bababa naman ti ulo naman nung nimi kalpasan na kit insubo na. Insubo naman nung nimi nga ginalgal. Ginalgagalgal na. Kas lamangan ngagpeson man nung nimi at dog. Amo naman teramidan na da siguro na buya na. Tinanggal naman ang name sa nakit na pandinil-dildilan ti ulo
ti kubra manong Nemi. Lani, ket gabot gumana takon manong Nemi paidak manin isunang isumanen ti akin raba akin dada akin baba. Kalpasan nan in kalawakon manong Nemi tinagbaitan digiti legs na iti panang isagak karili duwa nga tumin ko. Amo na siguro manong Nemi nga usata kon nga pisang kon ti talon nga dayto gapuna no api nga nagsagana ko nam. Iti taddan manong Nemi ti ulo ti kobra nga manggayat nga mangperdin ti ruangan ti langit daytan nagsagana kempet iti tayo gusod ko no John rimsuoden manong Nemi kalpasan nga oral naglituok iti panakabriyat manong Nemi ti talon ti langit. Una naman nung Nemi. Oral nanaltuok man. Rimsuoden sa akas taon iti panagdakiwas ti kubra iti uneg ti kuweba daytan tinadang pagwalaan manong Nemi nila ni ako na John Basta unayan manong Nemi di panang paspas ko ket ori naklaki na yat ketan di baga nga mapangano ni Suna. Nariknakmet manong Nemi nga dadda nga dimmanumen iti baba. Iti una. Ket kalpasan nga linukayan nak panangkep na kaniyak. Intuloy ko lang tinagbiyahe manong Nemi biyahe langit. Paspaspasan manong Nemi nakaringrig gurmedlat tanilani ko na John mapalakbad man ang gandan tanani ang gandan nakapapaot ti panagkinayat ket mi manong Nemi ore kamla saan nga umangis Namimangas kamat laing iti tamangsan kami ket kastawarin ti panagkamakam digiti analalmi. John. Lani. Thank you, Lani. Nakaimimas ka. Nagmayat gayam. Aguri ka. Apay. Di mo ting kabilin ti kapotem. Tekudum mo. Ha? Huwag man niya. Di mo timbalagip. Namunagat ka fertil ko. Baka sigugot yun. Kaya ka mga problema mo kit nakasaganak maging kasarkan ka. Agkasara ka dago sa mamang makaturposa ka mo tama di. Abe di mo yung palagip. Abe di mo yung panday ka mo kaputem, pwede ka nagusar ti kondom apay. Usarekto na maminsanin ko na. Ano maminsan? Usarekto ito no ipidwata. Ha? Api di mo kayat? Di mo kayatin? Man. Okay man lang? Okay. Allah. Yung karikina pagkikagraduarak to nga virgin. Ito, sa anak ba ito na virgin? Ang abali Dandani ka mati nagturpos. Dandani mati pa nagturpos ta. Ano ko man nagdiferensyahan na ti idi kanita? No nasapa ako mga na dun silya. Kanit ita nga naladawa. So wala iso Basta graduarak ka saan nga virgin. Mamano lang kami di kiti virgin nga graduarak. June. Sa anak to nga babawi. Kabutamok ka din to baybayan. Kan pa-check. Nga datatag-asawa. June. Mayat ka manin. Mayat ko manin, June. Mabit lang arat. Abay. Amon ng oksuban pa Amon ng oksutan. Ipangkubad na kondom. Ha? Babaamon.
Sa mo ng impaniti damo. Kasanunod nakalak tayo. Obserbino na Kan madmadi ka nun adakundong. Gusto ako lang. Isusan ko rin kabilen. Hanin. Kastalatan. Siyak mo iti kinrabaw. Siyak mo iti. June. Lani. June. Paspasak June. Sabayan mo June, tabarukong ko. Ayan, bimangunak manong naming at inamalak na gitiduwa nga man sanas na. Kinagat-kagat ko kabayatan manong naming tugtugawan na kapangato, pababat, paatong na manong naming. Sana pala iyukuyok na manong naming. Gusto ni walatat parang kirap-kirap ko ka na kituman sanas di barukong na dinamutikwan na manong nemi talaga madagdag nagmayat kaya mabalak mo rin dyan dyan mabalak mo rin namintal lungarikos manong kalbasan na rimor kami saka manapan itibay-bay nga nagdikos. Nakaragraksak kami manong naming agsinsin na yun. Nagpadpada kami manong naming awad suot na ko naman. Yan tangin trabi katakam lang tigdigdigos. Naging kinamatan kami nga awad nakasuot ka na kami manong. Lumakamatak, magamatak, maarakop ko, maagkak digdibibig na, agparinto mga kisangwanan na tapno. Idiigid tibay-bay nga mismo manon nemi ti kadaratan, awang pekit up mi aman. Nagpino ti kadaratan kit dito'y manong. Napadasan mi, iti nangaramid manen, iti kayat mi, kalpasan nga enak inyusok manon nemi, ori madardaratan ti bagimi, hanlakit madaratan di uneg ko na. At nakasarak mo, di awan pag naan ti darat. Agtin tinuligtid kami manon nemi kabayatan nga nakaangkla. Numanen, ibaga na nga mapanmanen kat mapanmanen. Sakam dumanen tumapug, tapno mabugwan ti bagimi nga darat-darat. Sakam to sumangat manong nemi, tulimot uminom, ken na agmirian da mga nagpulutan. Samin tumanin aramidan iti uneg ti silid ti kate. Idagbalaw isula. Anong orasin? Alas 11. Allah! Napanggoy baga nga gobernet na. Kasano nga ro din di balay? Dito mawag ka. Hindi kita na tiralo. Ay, ralo. Iti cellphone naman nung name gusto ko. Hindi miss call ni mama. Allah. Tawagan mo na. Kadi ako na. Awan ti bang itulod kang ka. Tara, ada bang itulod nga nabartek ko ng delikado mo. Awan nagmaneho. Sige. Tinawagan ng ordi mamang naman nung name. Sino ka doon ni mamang mo dyan? Ni Chong. Handa ka doon nakaturo. Liplabas na hanuman. So na lang ito jakpad na adaan ti adi. Imbagking ka, tadadwa ading mo. Siyak. Ewan kaya impatay ti amam. Pinaltugan da. Damo, mistaken sa. O mati amang kabasol da di papa. Tapos napaltugan da ko ma. E di ko nangasawa man ni mama. Ngayon ni Chong. Di jay. Ako matanti kapsat ko. Gumanat na nga ruden nga madaan ako matapo ko. Hindi, pagkisan to. Baka nagbalin kat adan to apo ko dan. Ako mga pagkakayat numabalin June. Bigaten manong nemi idi agawit kami. Mabangko ko maitulod iso nang dinakayat manong. Nangalalatan ti tricycle pagluganan ng agawit. Simang patak mo dito balay manong nemi agman man Yosef ni mama. Inaramid mo anin John anak. Tawag-tawagan ta ka naka-off data cellphone mo. Ngaging ganay takat naka-off lang. Sorry mama, nalipatak yun.
Isus, apo ay. Noon ako mamatkas dyan emergency nga sa amok masagpatan, anak ka open kumalat at cellphone mo. Tamno amo mino, ano tite mo, kanada, no, nasyate ka sa sahad mo. Mamahon, pagdanakan nyo, nasyate ka sa sahad ko. Nakasangpet ako. Abi nga, kas na talangam, kasla ka na napaksuyan. Mamamat. Napanam ngayon. Napanak nagibales. Ano ta ko na? Ano ta ko na? Awan. Napanak nag-date. Nagibalas ko nam sa. Ano ko ba't pang-usar at nagibalas? At ako ba naskin ng ibalas ko? June, adun nga tawon tinapalabas. Amo kasama pala malipatan. Ganda kayo, mama. Nalipatan yun? Nalipatan yun nga timay sang aldaw. Kat pinanawan tayo ni Papa. Pinanawan na tayo ni Papa. Amo no, nagsalusud kanya. Apeng awan ti amam ko nada. Natayin ko na. Gabutin bilang mo natayin. Ngayon kita pudno na si Bibiyag. Si Bibiyag. Nakita mo? Ako ba nakita? Imamok na sa dinutayan na. Ken si Bibiyag. Apay ko yak ma? Inutayan na. Apay no bakit na mapanyok kitaan? Haan na, salud-sudak lang. Kada ka di ba lang ayat na marikrayo king kuana, mama? Awanin. Taorin no kayat ko kas pagarigan. Di namat kayat. Tadadamat nga napatpatag dyan babae na. Ngamda tayo. Mano nga tamat putot na. Sino? Di ba bangyo? Na manuti putot na ka na dyan nang isukatan na ka na tayo. Diyan mo, mama. Kaya naputot na kayawan. Diyak laki din nagbidot na nangigkuita timbagam. Napanak nagibalas ko na. Ma, ano ko matibalas ko? Nagkamali kayo lang, tindig pa nagdengag. Uno siyak tinagkamali, siyak tinagbidot, hindi balikas ko. Awan ni magbagakasta. Yung nakaspagarigan, takastaman tinangigyo. Kat kasta rimwar ka ng bibig ko. Hanggoin ranta. Abay na ranta mga gibalas. Ano ko mat pagibalsak? Ano ko mat arami nagabalsin? Siyempre nasakit tinakim. Nakim mo. Tikas dyan na namin ni papang mo kada tayo. Kahit mga balsin. Ano ko pa nagibalos ka? Ipakat ko sa pagarikan. Unusan kat na jay nangagaw kang kuha na tikayat mo pagibalsan. Talay bagbagay mama. Panawang kayo man langin. Nakuha rin tuturog ko. Oray na namigata ko. Inak maturog ba? Alalala maturog ka. Ano talaga? Kahit mo pa ito maturog. Dahil dyan nga inaramid mi manunay mi apa nakalipat kanilani. Kahit na ulit-ulitan. Tapos ta weekend nag-date kami manunay mi ag-overnight kami ti beach. Agpapas kami arig nagpatpat ng bano. Aging ka nga nandanin iti pa nag-graduar mi iti pa ka muna kanyak. June, masikok ako. Masikok ka. Kaya bakit nagaramat ako at kondom? Ano nagaramat kondom? Pulos nga sa mo inaramat na kondom mo. Nga data wallet mo. Alang aro din. Kat. Agkasartan? Hampay, agradwar ta palang muna. Sige. Agradwar ta palang muna. Orang samot pa yung madlaw. Kaya rin ito makapagradwar ta. Sumurek ta at trabaho. Haantang na sumurek ta trabaho. Basta makapagradwar ta ni kasar na lumamuan da. Ni pa man ito. Kinichong. Ulo. Sika ngamin. Tapi nga siya.
Ibaga mga gusar kondom, mambat kayam. Baga nga gusarak sa aglat ng kunam. Wala to sa mamat ginusar nga dagos. Ako ti pagtanaga. Bunga tayo. So agad nanat ka. Tayo ito makapagdurpos ta. Planon tanto ni panagalas, panagasawa ta. Ngayon nagturpos kami manon nemi dadilaangan kalpasan iti programa, graduation program, tinaudin nga pa nagkita mi manong. Uy. Ni mama, tinangkuyog kanyak siyempre, kat ni mamang namat, tinangabay kang kuwana. Ngam sanak inyam amu ni mamang na. Jakmat inyam amu akin ni mamang ko. Uy. Tagalpasan deta manon nemi nagpakada akin ni mama. Papanam, John. Diyan Manila, mama. Apa diyan, obar mo Manila. Diyan kang sabol trabaho. Kinabi nga, diyan pa lang, di pala dito eh. Masapulam siya diyan, at damat lang masapulam dito eh. Napimbilas diyan Manila, mama. Pagtaro sa mga rod nga eh. At textmate ko, nakasagahan na makipagyan ng ideanda sa tulungan na kapag sumurot trabaho. Kaya naawan na ito yung amok kaplanom. Pabigla-bigla ka. Yung baga ka nakainid mama. Jayak, tumari lang ang sabol trabaho ko na. Kung di malagip. Awan ti mga malagip ko ng baga. Basta itong bigat. Inak dun sa Manila. Sa Jayak, ang sabol trabaho. Kaya naman gaya ma. Ado na hindi tawag-tawag sa number ko. Masuro na. So, ang sukatak. Ana. Ang sukatak sa SIM card. Ibagakon ka na kayo tapno saan kayo mas daaw. Pero ka, i-dial ko number yun ha. Dito baro nga cellphone na SIM card ko. O, deta mama. Deta. Isot, baro ka number ko. O, siya, pumapayag, sukat ka ya. Sukatak to, ano nga rin ito tawag. Ngayon talaga ang inrantak manong naming nga talaga. Saan ako nga makontak pa nila ni. Isorinted ko ni mama, tinamber ko nga baro, tapos ni kasta kita, makontak na, kat makontak ko matisun. Imaya gano'n dito yung Manila, manong naming saan nga nagpakada kinila ni. Nakastrek ang trabaho ko, manong naming naman pa fresh graduate, ngam di ba ba tulong, tigayem ko, nakastrek ak, kat napindas nga dahang gusti pwesto. Awanan ti pagkunaan pa, Jun. Agamanakin ka rito. Maglagi ng tadaka. O basta siya. Amo matintigin na patig mo kanya. Aguri ka. Agpuno ka. Lalaki ka mo na bakla ka. Si Lahis. Oh my God. Nakadaldelikado gayam. Nakautang ka. Uwen. Tinulungan ka. Nga nakastag trabaho. Sa ijay, ayan ko, isungot ayan mo. Pagkasaraan tanga duwa. Ako pagdanagan ti sakta amin tagbayan. Basta? I'm sorry rito. Diyak to pulos, kaya't ti makirelasyon iti kaskeng ka. Agaman ang langin, titulong mo. Kumita ka sa bali pagyanak, delikado. Nakaluklo ko manong namin nga rito. Maglagin na yung badlaw na. Tapos na amok tilis-lis siya. Nangalak manong namin yung pagyanak karoon ng bedsheet, one bed space. Okay lang manong. Tawag matatawag no ka manong namin rito. May kamamat sumarong ka dito eh. Kas ka man nakalipatan nga ang sunggo. Doon to sa bali agon daw dito. Ag-date naman. Kaya, ito no, agswaldo hak. I-dinner kan to. Kalpasan na, intent to check-in. Ang kakadiba iliw. Lumailiw man, alos to lang dita. Ngayon saan kakaskag ka? Babae di kayat ko.
Adan inem nga bulan ko manong name. Tumawag malta ni mama ket nabaga nang agpauitak. Tada ka masapol ni ading ko iti pa nagbasa na. Agpauitak man. Talagang mayat swaldok man. Aging ka na tinawagan nak ni mama. Hello, mama? Ano yung may dito'y balay? Sino? Babae? Sino ma? Babae nga dakkelin ti tiyan na. No Jack Mariro. Kabulanan nan. Ha? Masikog? Lani tinagan na. Kabulanan nan sa kagperson. No may sapay abulan. Kabulanan nan sa kagperson. Apay nga. Linikli kabisona. Mama. Isut intaraya man gani. Nga rete nagkapo na no apay nga nagbaliw ka ti SIM card. Tapno saan na ka makontak? Apay kasta ka anak. Apay nga nagbaling kang irresponsable. Apay nga tarayam, likodam, ti pagribengam. Wano saan mo patyen nga sikat ama, ti sikug na? Siyak mama. Awan ti kasosyok. Kaya apay garod. Di ka sinaludsod no sinot inana? Han. Di ka sinaludsod no sinot kabalay ni inana? Hindi kahit busawan. Hindi pa lang nga ampok no sa dinot ayan ni papa, mama. Di ka mawatan. Ti ina nila ni ket iso tinangagaw kini papa. Anja. Ket mo sawan medyo babae nga nang isukatan ni papangyo kada tayo. Ket disgrasyada. Tsaka mo no disgrasyada mo no balo. Balon sa. Nga dante may isang anak nga iso nilani. Yung sanda ka nun nga nadante anak. Sunag ko na. Nilani. Amo ka din nilani. Nga jaya kakabkabalay. Ti inana ket amam. Sana nga mo. Kasano ko mga sana mo ket Jun tinagang ko. Ngayon dinamat amo no anjot susto nga nagang ko. Ricardo met step father na. Cardo. No kasta. Iso ka dito di ko na hindi ka pa nagibalas? Napang ka nagibalas? Dadi aldaw ang isasangpat mo na nagpatpat ng kangawan? Tinagikuam kin sinikugam na jagalani kahit mo lang mabalas? Kahit mo lang nagibalas? Kahit mo lang masaktan na jay inana nga nangagaw kinipapang mo? Nangagaw kinipapang mo kada tayo? Anak, saan nga na siya tinaramin mo? Ano yung arti kay Diyosawan? At na pagrubengam, at sungsung batam, gusto nga rubeng sung batam. Agawid kan, kahit umay mo ikasar nila ni. Yung saan kong intaltalek, manong namin tuloy ko lang trabaho. Aging ka, nag-ring di cellphone ko, saan nga nakapunbok manong namin dito tawag. Aw, matin ubrak, sinong bata. Hello? Hello, June. Sino na doy? Hindi papang mo. Papang ko? Nagungar ka, alalya na ka di papang ko. Nabayagan nga tayo ti amak. Hindi ba lang? Manulat taon ko, hindi panawan na kami. Uno, hindi matay iso na. So, alangan mo't nga, nagbiag ka, kaya tumawag ka ito. Anak, kada-kada-karbingan yung mga awak kanya, anak. Saan ka din nga binaybayan na kami?
Saan nakamapulos tinalyaw? Pagkatapos, anak ko na, di ka nagbain. Gabo ka dito sa mga pututan, dahil nga babae, nga nang sukotam ka na kami. Gabo ka dito sa mga nga kanilanit kabsat na. Anak ko lang ka na kamintan. No daman panggip mo ang subli. Saan na ka nga maawat? Awan panggip ko ang subli. Ngimi mawagag takayat ko ang takdaram, tinaramid mo kinilani. Apikas dyan tinaramid mo. Ano't purpose mo? Nagibalas ka? Agawid kan. Kanagkalay sa kayong kinilani. Burusan. Ito no maipas ngayon tenakyo. Isunton di pa nagkalay sa'yo. Orurahin na ka. Anak, awan basol ni nani, noan niya man tinaramida ka basol yun. Uno basol ko. Awan basol ni Lani, no nakabasol man ti inana, kada kayo. Kang runan ti amin. Awan basol, jaya, sikog na. Orurahin na ka. Ipakaboy mo talaga ito at pasangayat ni Lani. Bye. Manong nemi naksan na ayak tinaunag slamarik naktikapsot ko isut gapo na nga nagtukawak. Ano nga nga talaga tirantak. Nagibalas. Kahit kung agsagabang agsangit man ti inalina, Lani numamuan ng aganak abalasang ti anak na. Saan nga minasinsinan tinaramid na yung Lani? Ngayon ni kadilani ti kang runan nga mabasol. No apay na pasama ka pinanawan na kami ni Papa. Saan ka din nga ni Papa ti akin basol ti amin. Ngayon basol ni Lani. Anyat basol ti anak mi. Saan nga rumbeng tinaramid ko? So ka. Maudin na ito nga bulan. Agikatakton. Kanagsubliakton sa Ilocos. Kinunak na itay tinakam ko manunaymi. Kanidi na tumawag manin ni Papakadyak. Di ka kadi payagawit. Tapay nagpasagay kanin. Marigatan. Makikasanggasat di Lani. Kahit may salahing turumbeng ang biyag katakwada. Papa, anyat kayo susun. Napigad, di pa nagpasgay na. No, anak ka ba ilan ti normal, apay di pa ilan pasasaryan. Butsakan yun, bang, pabutsakan yun. Kunsan ka lang. Asino ti pilyam katakwada? Diyan na, uno anak. Sikat ti rumbeng ang desisyon, sikat ti ama. Sikat aking putot. Saan nga siya? Siya ti magdesisyon ang nagitib doktor. Ngayon masapol nga sikat nagdesisyon. Sino ti rumbeng nga may pasngay? Sino ti rumbeng nga pao di drobong? Diyan na, unjo anak. Isod na nga dua, Papa. Isod na nga dua. Ngayon may salayang tinaskan nga bagam. Isod na nga dua, Papa. Isod na nga dua. Tadi mo malakayat nga mapukot di ba sa kanakwada? Abi ka pinanawa mida. Abi ka pinabaya mida. Pa, agawid akon. Kahit ko makita nila ani. Kahit ko nga daktisiban na kabayat ng agrigrigat. Kahit ko may espalda nga gina. Bigla manong nemi di pa nag-resign ko di trabaho. Di na kumakayat nga palubusan manong nemi nga may bagak tipuon kan kapuna. So naramidan da, no di na nga probar, iti panagikat ko. Iti hospital tinagtarusak manong nemi. Iti delivery room. Nadanon ko manong nemi, iti
labas ti dilibid rom ni Papa. Kenti ina nila ni. Hindi malasin na. Sinabat na ni Papa. John, Papa, kumusta nila ni? Ang sigurado. Masapol nga may espalda nga duwang mo pa. Sabi ko, ma. Umaka. Trichy. Cardo. Iso ni John. Ti Junior ko. Ricardo Junior. Ti ama ti apo ko ta. Agaman kami ti dimteng ka. John, anak. Agaman kami. Katurayan tayo no anyat mapasamak. No jay ina, wano jay anak. Hindi makangig kami ti ibit, ti maladagang kay pas ngay manon na mi nga inruardan ni ti delivery room. Si mabatak na ito. Nurse? Siya ti ama tubing. Ay, naskan nga pa ni ti nurse room. Okay ka di matlang? Hanggang naskan nga may isiyo? Haan, okay. Nasa lunat. Tigarot ina. Ay, diyan ka mo mister, no? Kasasada. Depende no at iba ka ti doktor. Nakalasat ti anak man naming kam Jack amo no nakalasat ti ina. E di rumwar man naming ti doktor. Doktor, Jack ti amati ubing na ipas ngay. Kumusta ti ina? Sikat ti ama ti maladag. Uwan, doktor, gabok di Manila. Siya ka nagdesisyon. Imaga, kani Papa nga, awan tinaskan nga, mapukaw ida, masapol nga suda nga doa. Inakin anak, masapol nga biyag. Kastat kinayat mo. Rubay ngunay, diya kahit nga mapukaw ko tibay sa kadakwada. Nungastakit, dapat ganakin daw mo. Ha? Si bibiyag, ti anak, pati di ina, kat si bibiyag. Oh, Diyos ko. Nagyaman kami, Diyos ko. Nagyaman kami, doktor. Manong name iti day nga nangig ko na bang aral nga dagos tirik na. Kat kasta ulit-ulit din nagpanagyaman. Han, manong name lalaki timpas ngay ni Lani. Kat siyak, manong name iti imbaga nang sakti nang imbaga no net nagan na no sino lagi nagan nakeng kuana Ricardo III kinuna wahen siak ti Ricardo II Ricardo III manong name Jay putot ko ket kasta uni ti ragsak manong name ni Lani di mabaling ko nakasarita. Agyaman June. Agyaman pakawanan Nakasyaman tirantak. Jakla mo. Papangmugayam di kinabalay ni mamang ko. Ni mamang mo't nangagaw iti amami. Ngayon randam mo timang balas kanya. Haan? Gabuta talagang ipatpatig ka. No, saan ako nga nagpagka, di ba nagpasangay ko? Saan ka nga nagaw-awi? Alis to ang tagpapigsa. Ha? Tayo doon na mabalinin, 3 months, agkasartan, mapabunyagan tumatin ni Cardo. Sino Cardo? Provinciano? Cardo III. Ay, wala yan. Rick, amo ka na, ni papang mo Ricardo nga ron. Iso nga Ricardo III. Sakti Ricardo III. Iti agdama manunay mi talon ti bunga tinayat mi kinilani. Kat ni mama, tiya, ina, niya, lani manunay mi agraman kini mama. Iso dat,
sinsinublat nga mga yuwan kadagiti apo ko da. Nagkayem manong name agabalayan. Dagiti dua ti inak ken tinangagaw ken ni papa. Yam na siyat manong name iti panagabalayan na. Dagiti kakabsat ko manong name na paggraduar ko ida ket ni June nga adjek. Ni June nga adjek. Saka ni June. Niya, Lili, manong name ket iso, iti nakapagturpusan, idinto ta, ni bunso ket madama pelang ang basbas. Ito nga rin ti pagkasalitak, manong name, kanagyaman naklaunay, ti anos mo nang ibasa, ket thank you, kanagiti amin nga nagdengeg, ket nagbuya, sabi ko mata na kay bati akbad iti adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kanagiti patak nga dimig, ket nagbuya. More power to your program, anong and God bless. Tuwing nga tagkamon nga pagayam mo, June. Thank you, Ken ka, June.